Sa po, mapagpalang gabi sa atin pong muli, mga minamahal ko po, mga kapatid, mga kaibigan. Welcome pong muli sa atin pong ikalabing tatlong pag-aaral sa atin pong evangelistic meeting ngayong mga oras pong ito. Bago po tayo magpatuloy sa atin pong pag-aaral, kayo po ay aking inanyahan at tayo po ay yumuko sa atin pong pananalan. Takila po namin Diyos na ang tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Isa pong kagalakan muli sa mga oras pong ito. Ang kami pong o Diyos ay magpuri at magpasalamat sa inyo pong dakilang pangalan. Sa aming pong pag-aaral sa mga oras pong ito ay samahan nawa kami, ingatan at patnubayan ng inyo pong mga libo-libong anghel. Ang pagpapala nawa ng langit ang siya pong aming makamtan mula ngayon at magpakailanman sa pangalan ni Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko pong mga kapatid, ang ating pong pamagat ng ating pong pag-aaral ay mga tinig mula sa libingan. Ang tanong ko po sa inyo ngayon ay, ang mga buhay ba ay maaaring makipag-usap sa mga patay? Alam nyo po, ang kaisipan na nakikipag-usap sa patay ay tunay na nakaakit sa marami ngayon. Ito po ang paksa ng mga, sa mga pelikula mga nobela, mga masisilang pagbabalita, ang mga aklat tungkol po sa mga kinakasangkapan at ang kanila po mga pamamaraan ay nangunguna pa nga sa mga listahan ng pinakamabili o yung pinakamabinta mga kaibigan. Ang pakipag ang pakipagkomunikasyon o pakipagkomunikasyon sa iba pong mundo o uh, sa iba pang minsan nating mga kanakasama ay nakapukaw ng iminasyon or o imahinasyon ng marami. Ngunit, kaibigan, ang mga saikiko or at mga medium o mga kinakasangkapan kaya kayang ito ay tama kapag sinasabi nila na maaring tayo nakipag-ugnayan sa mga kaluluwa ng ating pong mga mahal sa buhay na nawalay dahil sa kamatayan or maari kaya na ang mga espiritu ng namatay ay sumasanib sa mga buhay na tao na gagamitin ang kanilang katawan, ang kanilang mga tinig, ang kanilang mga isip para kumilos at magsalita mga kaibigan. Atin po, ang atin po pinag-uusapan ngayon ay ito po ay isang pinakamasilang usapin na sinuman sa atin ay maaring matawag upang ito po ay kaharapin mga minamahal ko po mga kapatid at mga kaibigan. At ito po ay tunay talagang napakamasilan. Napakasilan na anupat ito ay tunay na matatawag na usapin tungkol sa buhay at kamatayan. Ang ating pong kaligtasan ay maaaring nakataya kay Bigan, kaya kailangan po nating makatiyak tungkol po dito. Paano ba natin talaga malalaman na tayo po ay nakasiguro kung ang ating pong karanasan ay tunay at totoo or ito po ay huwad at mapanganib? Alam niyo po ang kasagutan ay doon sa banal na kasulatan, doon po sa Biblia. Ibinigay ni Jesus sa atin ang katotohanan. Ang Diyos sa kanya po mga salita ay maliwanag na isinumpa ang espiritismo at kanya pong ipinagbabawal sa atin mga kaibigan na, ano po? na sa atin ang anumang pagtatangka na makipagkalastasan sa patay. Kaya lagi po nating tatandaan ito mga kaibigan no? papansinin po natin ang babala or yung um, ibinigay ng Diyos, yung babala na ibinigay sa atin ng Diyos. Sa kanyang bayan, tungkol sa pagsasanggunin sa tao na sumusubok na, ano po, na makipag-usap sa mga masasamang espiritu. Atin pong tignan ang talata po ng Leviticus 19, ang talata po ay 31. Ang sabi po riyan, mga kaibigan, ay huwag ninyong babalikan ang mga inaalihan ng masasamang espirito ni ang mga mangkukulam. Huwag ninyong hahanapin na, mak na mapagkahawa sa kanila. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. At tingnan din po natin muli ang talata po ng Deuteromyo, 18 ang talata po ay Jis. Titingnan po natin dyan mga kaibigan, bago ang Estrael ay makarating doon sa kanaan, sila po ay mahigpit na pinagbilinan. Ano po ang sabi? Huwag makasumpong sa iyo mang, nangawa, ah, Ano po? O mga engkantador na mga ahas, or nakikipagsanggunian sa mga masasamang espirito o mahiko o sumwa sangguni sa mga patay. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal. Saan? Sa Panginoon. Alam ng Diyos, kaibigan, na ang tao po ay nakipagsanggunian sanggunian sa mga masasamang espirito ang mali ang magliligaw sa kanya pong bayan kaya sinabi niya kaya sinabi niya sa kanila ito po ang sabi po sa aklat ng Exodus atin pong titingnan mga kaibigan Exodus 20, uh, 22 ang talata po ay 18 ang sabi na po ng atin pong Panginoon sa kanya pong bayan huwag mong babatiing mabuhay ang isang babaeng manggagawain Kaibigan, alam niyo po ang karanasan ni Haring Saul sa pagsasangguni sa mga espiritista. No? Ay, na, ay nagpapakita na ano po, ng kamangmangan ng pagsubok na makipag-usap sa mga patay. Kaya ano po ba ang sabi sa aklat ng unang Korinika? Ajis, ah? ah, ang talata po ay 13. Sa gayoy na matay si Saul dahil sa kanyang pagsalansang sa kan na kanyang nagawang laban sa Panginoon. At dahil naman na siya'y nakipagsanggunian sa, mas sa masamang espiritu upang pag sayata, pag siyasatan. Kaibigan, ngunit bakit kaya tayo pinipigilan ng Diyos na makipag-ugnayan sa mga patay. Bakit po kaya? Hindi kaya niya intindihan ang ating pong pangailangan ng kaaliwan at pamatnubay? Well, sabi ni Jesus, si Jesus ay ating kaibigan. Kaibigan, intindihan niya kung ano ang ating pong pinagda pinagdadaanan kapag tayo po ay nawala ng mahal sa buhay sa libis na aninot ng kamatayan, naintindihan niya kaibigan ang atin pong pagdadalamhati. Iyon ay napagdaanan na niya. Kaya nga tayo ay kaya nga tayo kaibigan ay babaling kay Hesus upang alamin kung ano ang kanyang sinasabi tungkol sa kamatayan. Upang ah, at sa muling pagkabuhay at sa buhay na walang hanggan kung saan ay kung sinabi ni Jesus, sinabi ito ni Jesus ay ipagtitiwala ko ang aking buhay dito. Sapat na iyon kaibigan. Tayo ba ay nakapag ay nagkakasundo doon sa bagay na kay Kaibigan, ikaw ba ay hindi nagpapasalamat kay Jesus? Nararamdaman niya ang ating pong mga lumbay. Ano po ba ang sabi sa aklat ng Juan? 11, ang talata po ay 35. Sa burol ng kanya pong kaibigan na namatay ito pong si Lazaro. Kaya po ang sinabi ng Biblia na kung saan ay ano po, tumangis Jesus. Kaibigan, siya po mismo ay nakaranas na ano po, na mapasalibis ng anino ng kamatayan. Kaya ang sabi sa aklat ng talat ng Apokalipsis, Uno ang talata po ay 17, huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli. At ang nabuha at ang nabubuhay at ako'y namatay. At narito, ako'y nabubuhay magpakailanman. Kaibigan, napaganda ng atin pong pangako ng Panginoon. At nasa akin ang ano po, ang mga susi ng kamatayan ng mga Hades. Kaibigan, ano pa ang masigit kay Jesus? O ano pa ang masigit sa si Jesus ang tagapagbigay buhay? Siya ay dumating upang tayo po'y magkaroon ng masaganang buhay, ng bagong buhay sa ngayon. Sabi ng talata ng Juan, Jis, ang talata po ay Jis. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Kaibigan ni pinangako niya na ang buong na, pa, na ipanauling buhay magpakailanman. Kaya sinabi niya sa kanya, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na maguli. Ayan po yung ating mababasa sa aklat ng Juan 11 ang talata po ay 25. At ang kabuhayan ang sumasampalataya sa akin, bagaman siya'y ay bagaman siya'y ay mamamatay, ngunit may mabubuhay siya. Si Jesus ang dalubhasa ng buhay kaibigan. Bigan. Nalalaman niya ito ng higit kanino man sa san sinukob dahil siya ang lumalang ng buhay sa planetang ito. Nakong saan kay nang Juan 1, ang talata po ay 1, nang pasimula siya ang berbo at ang berbo ay suma sa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Napakaganda kaibigan. No? Atin din pong titingnan ang aklat ng Kulosas 1, talata po ay 16, sapagkat sa kanya'y nilalang ang lahat ng bagay. Wow, napakasarap pakinggan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa kanya. Kaya nga kung ang Diyos sa kanyang salita, kay Bigan ay nagsasabi sa atin ng isang bagay, tayo ay maaaring magtiwala na siya na lumalang at gumawa sa atin ay nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo at para sa akin at para sa atin pong lahat. Ang dahilan kaya niya bina kaya niya binabawalan ang kanya pong bayan, kaya niya tayo binabawalan kay bigan na sumubok na makipag-usap sa mga patay ay dahil sa ito ay imposible. Ano po ba ang sabi sa aklat ng Hob? 7 ang talata po ay 9. Na kung saan kay bigyan. Ang banal na kasulatan po ay na, ay maliwanag na nagsasabi na ang mga namatay ay hindi na babalik upang makipag-usap sa mga buhay. Wow! Napakaganda mga kaibigan, no? Na kung saan ito palang mga patay ay hindi na sila maaring babalik pang muli. Once na sila po ay namatay, ay hindi na sila maaaring makipag-usap pa doon sa mga buhay. Kaya ano po ang sabi roon? Kung paano ang ulap ay mapapawi at nawawala, gayoy siyang bumaba sa syol, ay hindi na aahon pa. Siya ay hindi na babalik pa sa kanyang bahay ni malalaman man niya ang kanyang dako. Kaibigan, gaano pa karaming kaalaman ang ating inaasahang matatanggap mula sa mga patay. Ngunit ang aklat ng Ecclesiastes ay pinapahayag sa usapin ng napakalinaw kaibigan. Sapagkat Ecclesiastes 9 ang talata po ay 5, sapagkat nalalaman, ano po, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y nangamamatay. Ngunit, hindi nalalaman ng mga patay ang anumang bagay. Mula sa mga turo ng salita ng Diyos kay Bigan ay masasabi natin na talagang ang mga buhay ay hindi maaaring makipag sa mga patay. Bakit hindi kay Bigan? Sapagkat ang patay ay walang nalalaman. Walang nalalaman. Wala silang kaalaman para makipag sa atin. Minsan ay maaari mong itanong kay na may kasamang pangangamba kung ikaw ba ay nakipag-usap sa mga espirito kung ang patay ay walang malay sino ang mga espirito na nakipag-usap sa mga buhay alam niyo po mayroong sagot ang banal na kasulatan mayroon pong sagot ang biblia kay brian na kung saan ay ipinapaliwanag po ng banal na kasulatan na malinaw kung sino sila atin pong titingnan kay kaibigan. Ang sabi po sa aklat ng Apokalipsis, ang talata po, ay, ang uh, Apokalipsis 16, ang talata po ay 13. At nakita ko, ang tatlong karumaldumal na espirito na katulad ng mga palaka, sila ay lumabas mula sa bibig ng dragon mula sa bibig ng mababang na mabangis na hayop at mula sa bibig ng bulaang propeta. Sila ay ang mga espirito ng mga ano, ng mga demonyo na gumagawa ng mga tanda na lumalabas o lumabas patungo sa mga hari sa lupa at patungo sa mga tao sa buong daigdig. Sila nga, sila ay nagtungo upang tipunin silang sama-sama sa labanan sa dakilang araw na iyon sa Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaibigan, ang banal na kasulatan po ay nagbibigay pa ng karagdagan ng pahayag, hindi lamang kung sino sila, kundi kung saan sila nagmula ang sabi po sa aklat ng Apokalipsis, 12 ang talata po ay 7, at nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Si Miguel at ang kanyang anghel ay nakipagbaka sa dragon at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka at hindi sila nanganalo ni nasumpungan pamaan ang kanilang dako sa langit at inahagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na jablo at satanas ang dumadaya saan? Sa buong sanlibutan. Napakalungkot kaibigan. Kaya, patuloy po tayo. Siya ay, ina, siya ay inhagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay hinagis na kasama niya. Kaibigan, na kung saan sila po ay ang makasalanang o sila po yung nagkasalang anghel doon sa langit at inagis po dito sa lupa. Mga kaibigan, magingat po tayo sapagkat ito po ay mapanganib na bagay na maaari mong magawa na ikaw ay magkaroon ng anumang bagay na, makap na may kaugnayan sa mga espirito. Ang tangi nilang layunin, kaibigan, akin pong inuulit ko, inuulit ko, kaibigan, ang tangi nilang layunin ay upang dayain ka, upang ilayo ka kay Jesus at magdulot sa iyo na mawalan ng walang hanggang kaligtasan. Kaya kaibigan, mag-ingat po tayo na huwag po tayong madaya ng atin pong kaaway. Kaibigan, ito ang dapat ang magtayo sa iyong buhok. Magdala ng panining, uh, pang, uh, panginginig sa iyong gulugod at magbunsod sa iyo ng mga na maglagay sa pagitan ng iyo sa pagitan sa iyo at, mga, at sa mga espiritu kaibigan. Kung ikaw ay naniniwala na ang patay ay na, ay nabuhay, ikaw ay bukas na bukas na madaya at mailigaw sapagkat wala pa, wala ka pang nakikita. Kaibigan, oo, ang kapangyarihan para sa makapandaya ni Satanas. Ang kapangyarihan para makapandaya si Satanas ay napakalakas na anupat kaya niyang gayahin ang iba kaibigan. Kahit ang mag-anyo po siya tulad ng isang mabuting anghel, kayang-kaya niya pong gayahin yung kaibigan. Ano po ba yung Bible na sa atin? Sa aklat ng ikalawang kurento, 11 ang talata po ay 14. Ang sabi po riyan, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay magkukunwaring ang hell ng kaliwanagan. Kaibigan, maliwanag, hindi ka ba nagtataka kung paano ang isang tao ay nakipag-usap sa isang tao na ang itsura, ang pagsasalita, ang pagkilos ay tulad ng isang tao na kakilala nila bago mamamatay. Ang Biblia, ang banal na kasulatan kay Bigan, ay nagsasabi na ito ang dahilan na ito ay sa dahilang si Satanas at ang kanya pong mga anghel ay lubhang nakikilala ang ating mga katangian at mga pagkatao. Kaya, kaibigan, kaya nilang gayahin ang sino man na tao na nabuhay. Yes, kaibigan, ito ay tunay na nakakatakot na may isip na na ang mga mabubuting mga tao ay madaday ay madayang gayon ay at maakay na sa saklaw ni Satanas. Yes, tayo po ay madadaya ni Satanas kaibigan kapag tayo po ay maniniwala na ang patay ay kaya po nating kausapin. Na nag-iisip at inaakala na ang kan na kanilang natatamasa ang kaliwa ng isang mayang ang isang na mahal sa buhay. Ngunit kaibigan, ang kasulatan It, ang kasulatang ito kay Bigan, ang banal na kasulatan ay nagpapahayag na ang mga bagay na higit pang nakakatakot si Satanas mismo ang ay maghahangad na gayahin si Jesus. Tanong ko po sa inyo ngayon. Ay, naiisip ba ninyo kung gaano ang madla ay madadaya? sapagkat hindi nila nalalaman ang katotohanan ang ikalawang pagparito ni Jesus. Hindi ba nagtataka na si Jesus? Hindi ba nakapagtataka kaibigan na si Jesus ay nagbigay ng isang seryosong babala tungkol sa bagay na ito? Na kung saan ang sabi sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 4, At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mga mag kayo na huwag maligaw ni numan. Sa pangkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na magsasabi ako ang Kristo at ililigaw ang marami kay gaano ka gaano kasilan ang bagay na ito. Naanupat inulit ni Jesus ang katulad na babala sa sermon paring iyon. Matthew 24, ang talata po ay 23. Kung magkagayoy, kung may magsabi sa, in, sa inyo ng sinumang tao, narito ang Kristo o nariwan, huwag ninyong paniniwalaan sapagkat may magsisilitaw na mga ano po? Mga bulaang Kristo, mga bulaang propeta at magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan. Ano pa? Ililigaw. Kung maari, pati ang mga hirang. Narito, ipinagpauna ko ng sinasabi sa inyo. Kaibigan, Ngunit may mayroong iba na maaring magsabi, oh, o o may kakilala ka na nagsasabi na nakita ko ang isang namayapa na nabuhay. May iba na maaring ipilit na kausap ko ang mga ang aking namayapang asawa, na kausap ko yung aking namayapang anak, yung aking tiyuhin, yung aking lolo, yung aking lula. Kaibigan, may iba pang nagsasabi na namatay ang aking anak sa pagsalakay ng mga turista ngunit nadadalaw ko siya, nakakausap ko siya at ang tunay na malaking kaliwan sa akin. Ano pat ang sabi sa atin ng kay Bigan? Huwag kang makipag-usap sa mga patay na ang mga patay na ang mga espiritong iyon ay dadayain ka kung maaari pati ang mga hirang kay Bigan milyon-milyon ang nadadaya. Milyon-milyon ang madadaya. Bakit kay Bakit? Sapagkat nagtitiwala silang higit sa kanilang mga damdamin, mga pakiramdam at mga karanasan sa halip na sa salita ng Diyos. Bakit ang mga hirang ay hindi nadaya? Sapagkat sila po ay ano, ay naniniwala kay Hesus sila po ay nagti sila po ay nagtiwala sa tiyak na salita ng Diyos sa halip sa kanila pong mga pakiramdam, mga damdamin at mga karanasan. Ito po ang usapin kay Bigan. Tatanggapin mo ba? Tatanggapin ba natin ang katotohanan ng Diyos? O paniniwalaan natin ang kasinungalingan ni Satanas. Kaibigan, silang nagpapatibay sa kanilang mga kaisipan, sa mga salita ng Biblia, ay, nakata, ay, na ay, makatayo laban sa napakalakas na katinang pandaraya na nagsisimula ng bumaha sa sanlibutan kailangan nating malaman ang mga bagay na ito at maniwala sa kanila ng, ngang may matatag na paninindigan. Waat Huwa at huwag pahintulutan ang anumang karanasan, damdamin o pagpapakita na humihimok sa atin na huwag maniwala sa katotohanan. Alam niyo po kaibigan na kung saan ay marahil ikaw ay nagtataka tungkol sa mga binanggit ng kamatayan, kamatayan karanasan, or o tinatawag na near death experience kung saan ang tao ay ipinahayag na patay ngunit muling nabuhay at nagulat na manasumpungan nila ang kanilang sarili na umaaligid sa kanilang silid at na nakatunghay sa kanilang sariling katawan. Kaibigan, no, na sila po ay nakakakita ng maliwanag, na maliwanag at sila ay tinatawag Jesus o ng Anghel para lumapit. Ang ilan, kaibigan, ay nagsasabi, or na, ang ilan pa nga ay nagsabi sa kanila na nakita ko or nakita ang yaong mahal sa buhay sa kabilang panig ng kamatayan, tanging sa katotohanan lamang ng salita ng Diyos natin matutuklasan ang mga kasinungalingan, ang pagiging ligtas at, at, at magiging ligtas sa pandaraya kay kaibigan. Tayo, eh, excuse me po, tayo po kaibigan ay maaring makagawa ng masaklap na pagpapasya kung papatibayin o kung, ipab, o kung ibabatay lamang natin ito sa atin pong pandam sa atin pong pandamdam sa ating mga dabdamin, sa ating mga karanasan sa halip sa salita ng Diyos ang Biblia kay Bigan ay sadyang mayroong napakaraming mga maling na kung saan kay Bigan no sa halip ang salita ng Diyos, ang BIBLIYA ay ating pong paniwalaan. Sadyang maraming mga pan, maraming mga maling paniniwala na namamayani tungkol sa kamatayan sa buong mundo. Kunin natin bilang halimbawa ang reincarnation or pagkakasawa, pagsasaktaa, pagsasakatawang muli. Alam nyo po, kaibigan, ah, milyon-milyon po ang naniniwala na kapag tayo po ay namatay, siya ay pinanganak na muli sa ibang anyo. Bagaman, hindi alam kung alin. Ito ay maaaring hayop tulad ng baka, daga, o ahas, o ito po ay sa ibang pagkatao, kaibigan, na may posibilidad na maging mayaman o isang hari, o isang duka, o isang pulubi, o bingi, o pilay, maaaring mayroong makirot at nakakalumpong sakit. Uh, alam nyo po kaibigan, ang Hinduismo ay nagtuturo na mayroong gulong ng buhay na patuloy na umiikot. Na kapag ang tao ay namatay, siya ay pinanganak na muli, ay mayroong walang tigil na paulit-ulit na ganitong inog sa mundo. Ma maraming mga tao ang naiintrigan nito na hindi tunay na nalaman ang filosofiya sa likod nito kaibigan. Alam nyo po sa paniniwalang ito, walang kontrol ang sinuman, walang pagpipili, walang pagpapasya na dapat gawin. Ang mitiin ay hindi ang mitiin ay hindi ang may muwang or may malay na buhay na may kat na may ka katauhan. Pagpili, katuan, pagpagkaibigan sa halip ang tao sa kahuli ay maabot sa maabot ang nirvana. Ang kalagayan ng mapayapang kawalan ng walang katauhan, walang katalinuhan, walang alaala. Walang ikaw bilang isang tao Walang kakayahang mag-isip at umibig at makaramdam para magkaroon ng may malay na katuan. Ang sarili ay nag ay nahihigop sa sansinukob bilang isang patak ng tubig na nahihigop papuntang karagatan na may lubos na pagkawala ng pagkakakilanlan. Alam nyo po ang Budismo ay kapariho din Bigan Gayon din, si Buddha ay nagtuturo na ikaw ay, maka ay makakawala sa gulong ng buhay, sa katapusan ng buhay na ito, na hindi mo kailangan dumaan sa walang katapusang inog na muling pagkapanganak kung ikaw ay may tamang karma o tadhana. Sa pagitan ng subconscious Bigan o kubling malay ay ay nakontrol ng kalooban na sinasabi sa kanila pong aral na ang tao ay maaaring dumating sa punto ng buhay kung saan ay lubusan ng mawawalan or na, o lubusan ng mawawala ang pag pagnanasa. Kaya kung ang kalagayang ito ng nag-iisip at katawan ay maabot sa kanyang pagpanaw ay tuluyan siyang makatungo sa nirvana, kung saan siya ay naghihigop sa sansinukob tulad ng isang antumo kasama ang lahat ng iba pa. Alam niyo po Bigan ay mayroong alam niyo po na mayroon din kasama ang dalawang malaking reliyong ito. Na ang paniniwala nang na na, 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 ang mabuti at masama ay kaparihong lakas at iiral sa buong magpasawalang hanggan. Alam niyo po sa isla ng Bali sa Indonesia kaibigan. Sinuman ay maari makasaksi ng sayaw ng barong. Ang barong po kaibigan ay nakasuot ng damit nakatulad katulad ng isang malaking nilagang itlog. At haharapin ang anim na lalaki na armado ng Chris, ah ng Krishna ng mga kilong ngunit matatalas at nakakamatay na punyal. Sila ay nasa ilalim ng impluensya sa ilang lokal na droga o gamot. Alam niyo po kaibigan, ang barong ay lalapit sa kanila at sila po ay uurong papalayo. Sila ay titili at babaling at ang mga lalaki ay habulin siya na uulo sa hangin at susubok na siya po ay, ano, ay tagain. Alam niyo po ang barong ay hihinto at babaling upang harapin sila. Ang mga lalaki ay hihinto siya po ay ahakbang ng isang pag isang papalapit. Sila po ay uurong at sila po ay hahakbang palayo. Ito po ang ito po ay magpapaulit-ulit ang pagsulong at pag hanggang ang anim na lalaking ito ay mapalo at magdadala ng kaguluhan na hindi nila makokontrol ang pangkaraniwan pa nga ang pangkaraniwan ang pangkaraniwan na pa na, na, ah, na ang isa o higit sa mga lalaking iyon ay nag ah, magkamaling maghagis ng kanya pong kris at matamaan ang mga nanonoon alam niyo po kaibigan sa puntong iyon ang mga tao mula sa nayon ay darating mula sa likod ng anim na lalaki at ibubuno ang, ang mga lalaki sa lupa at bubuhusan sila ng tubig habang sila po ay nagpapapalag. Sa wakas, yuyugyugi nila ang kanilang mga ulo na parabang nang galing sa isang pagkawalan ng urilat. Sila ay tatayo at lalakad patungo sa kanilang mga kubo habang ang barong ay lalakad sa kabilang direksyon. Ano po ang ibig sabihin nito kaibigan? Ito po ay isang panrelihiyong pagdiriwang kung saan ang mga lalaki po ay isinasadula ang kanila pong paniniwala. Ang barong kaibigan ay kumakatawan sa Diyos. At ang anim na lalaki ay kumakatawan sa masama. Sang-ayon sa kanila pong mapang-mapa-mahiing paniniwala ay mayroong pong walang tigil na paglalaban sa pagitan ng mabuti at masama. Walang sino man ang nananalo, lagi itong tabla. Ngunit ako po ay nagpapasalamat kay Jesus at pagkabuhay na maguli at buo at ang buhay, ikaw ba ay hindi? Anong kahanga pag-asa ang kanyang dala bigan? Ang kasamaan ay hindi laging mamamayaning at lahat ng kasaysayan ay magdadala sa panahon na ang Diyos ay lilika ng isang bagong lupa para sa mga tunay na tao na walang kasalanan, karamdaman, digmaan, kasalatan, pag, sa pagkain at paghihirap o kamatayan. Ano po ba ang sabi sa aklat ng Apokalipsis 21, ang talata po ay uno, at nakita ko ang isang bagong langit at bagong lupa sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparan or naparam, ang dagat ay nawala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem na nanaog mula sa langit buhat sa Diyos na naghahangad ng isang babaeng kasintahan na nagagaya talaga ng kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao at siya ay mananahan sa kanila at sila ay magiging mga bayan niya at ang Diyos ay sa sa kanila at magiging Jos nila at papahiran niya ang bawat luha ng kanyang mga mata at sila'y magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng, pag, ng pananambitan man o ng hirap pa man ang mga bagay na una ay naparam na. Kaibigan, bakit hindi mo piliin si Jesus ngayon? at muling maipanganak. Hindi pagkatapos na ikaw ay mamatay kung saan ito ay huli na. Kaibigan, hindi sa pagitan ng walang tigil na paulit-ulit na reincarnation or pagkakastawang tawang muli sa iba't ibang anyo ng buhay sa loob ng milyon-milyong taon. Ngunit ngayong araw Ngunit ngayon, kay Bigan sa araw na ito, sa mga oras na ito, sa gabing ito, ang sabi sa aklat ng unang Pedro, ono ang talata po ay tres, purihin na wang wa Panginoon, purihin na wang wa Diyos at Ama ang ng ating Panginoong Heso Kristo. Na ayon sa kanyang malaking awa, ay pinanganak muli tayo sa isang buhay na pag-asa. Napaganda, kaibigan, sa pagitan ng pagkabuhay na maguli ni Kristo at sa mga patay sa isang manang di nasisira at walang dungis at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa inyo. Kaibigan, ikaw, ay maaring magkaroon ng buhay magpakailanman. Iyan ang katiyakan na nais ng Diyos na mapasa iyo ngayong gabi. Mapasa iyo ngayon. Kaibigan, iyan ang katiyakan na nais ng Diyos na magkaroon ka ng buhay magpakailanman. Ano po ang sabi sa aklat ng talata ng unang aklat ng unang Juan? Ang talata po ay ah, ang Kapitulo 5, ang talata po ay 11. At ito ang patuto na tayo'y binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Ang kinaruruuna ng anak ay kinaruruuna ng buhay. Ang hindi kinaruruuna ng anak ng Diyos ay hindi kinaruruunan ng buhay. Kaibigan, paano natin malalaman paano tayo makatitiyak ang salita ng Diyos ay ginawa itong napakalinaw? Unang Juan, patuloy po tayo sa talatang 13. Isinusulat ko ang mga bagay na ito na sa inyo na, suma na sumasampalataya sa pangalan ng Anak ng Diyos upang inyong malaman na kayo ay may buhay na walang hanggan. Napakana, kaibigan, ang katanungan na ang bawat dapat, na ang bawat ay dapat nasagutin, ay meron ba kung Hesus Maari siyang mapapasayo sa mismong sandaling ito, kaibigan. Kaya ang sabi sa aklat ng Apokalipsis 3 ang talata po ay 20. Kanyang sinasabi, narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok kung, kung ang sino man ay dumidinig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. O oh, mga kaibigan, mga kapatid, mayroon pong isang tinig na nagmula sa ibayo pa doon ng libingan na nagsasalita sa atin, iyon ay ang tinig ni Jesus. Siya na namatay para sa iyo, para sa akin. Siya ay namatay para sa atin. Ngunit muling bumangon mula sa kamatayan. Siya ay nagsasalita sa akin at sa iyong puso ngayong gabi, kaibigan. Siya po ay namamanhik sa atin na tayo po ay magtiwala sa Kanya. Tayo po ay Kanyang binabalaan laban sa pakikipag, sa laban sa pagkikinig sa ibang tinig. Ang mga tinig ng pandaraya. At siya po ngayon kaibigan ay nagtatanong kung bubuksan natin ang pintuan ng ating puso at siya ay ating papapasukin. Hindi mo ba ninanais na maaring na marinig ang kanya pong tinig ngayon kaibigan? Ang Panginoon ay nagtatanong kung papapasukin at bubuksan mo ba ang pintuan ng iyong puso. Kaibigan, hindi mo ba ninanais ang kanyang katiyakan ng buhay na walang hanggan, ang kanyang katiyakan ng buhay ng kanyang ipinaku, pinanukala para sa iyo? Gusto mo ba na manikluhod kasama ko kaibigan at tayo po ay mananalangin ngayong gabi? sa lahat ng nais at mayroon pong kakayahan naman na lumuhod, tayo po ay luluhod. Iyon lamang ay bubuk ayun lamang buksan ang pinto ng iyong puso ngayon at anyayahan siya habang tayo po kay kaibigan ay nananalangin. Kaya tayo po ay yumuko para tayo po ay manalangin. Sa lahat ng nanais po ng na lumuhod, kayo po ay inanyahan kong lumuhod. Sa lahat na nanais na manatiling nakatayo, kayo po ay aking inanyahan na tayo po ay tumayo at atin pong iyoko ang atin pong mga ulo para sa atin pong pananalangin. Minamahal po naming Panginoong Isus. Ngayon pong gabi sa amin pong natutunan ay hindi kami maaaring basta na lamang magtiwala kani sa kaninumang tinig hindi po kami maaaring basta maniwala na lamang sa anumang bagay na hindi pang kariniwan o espirituan. Ngunit ngayong gabi kami po ay nagpapasalamat sa iyo na kami po ay pwedeng magtiwala sa iyo pong tinig na nagsasalita sa amin sa pamamagitan ng inyong pong salita. Salamat po sa pagkikintal sa amin ng iyong pong katotohanan. Salamat po sa pagkatok sa pinto ng aming po mga puso ngayong gabi, Panginoon. Nais po naming buksa ng pintuang yaon at ikay aming papasukin. Nais po namin na ikay po'y maging siya na magsalita sa amin, na umalyo sa amin, na mamatnubay sa amin. Nais po namin na ikaw, Panginoon, nais po namin na ikaw po'y maging Panginoon ng aming po mga buhay at mag at nagmamayari ng aming po mga puso. Panginoon, nakita mo po ang bawat puso na mga nakatayo, mga nakayuko sa iyo pong harapan ngayong gabi. Nakikilala mo po ang bawat isa, ang bawat pangangailangan, ang bawat kasawian, ang bawat ninanasa. Panginoon, ngayong gabi ako po ay dumadalangin sa inyo na kung saan ay pinupong pagpalain ng bawat isa sa pagpapasya ng kanila pong ginawa para sa iyo. Ilayo mo po sila sa pandaraya ng mga tukso, Panginoon, at panatilihin mo po silang nakikinig sa inyo pong mga tinig sa pag-aaral ng inyo pong salita. Kami po, O Diyos, ay dumadalangin sa pangalan ni Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen. Amen. Amen.